Kilalang aktres na napanood sa mga kapamilya serye, mapili na sa mga role na gagampanan. Magbabalik na nga ba sa pag-aartista after 2 years? Tingnan ang mga detalye. Welcome to BCgram.net. Huwag kalimutang i-like, i-share, i-follow at i-subscribe ang BCgram.net para maging updated ka sa mga latest happenings. May mga shoutouts din tayo kaya tutok lang hanggang sa huli. Nagpahayag ang isang sikat at veteran actress na ito at magiging mapili na siya sa mga role na posibleng i-offer sa kanya sa teleserye at pelikula. Ang actress na ito ay napanood sa mga ABS-CBN shows kasama ng mga naging hit at top-rated serye noon na gaya ng Pangako Sayo with Jericho Rosales at Kristine Hermosa. Sa kasalukuyan ay aktif si Amy Austria sa pamamahagi ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang vlog. Ayon sa kanya ay magmula nung maganap ito sa kanya, may ilang mga movie producers at TV productions na gusto siyang kunin para maging bahagi ng kanilang project. Mahigit 2 taon na ding hindi lumalabas si Amy Austria dahil sa nasa bahay lang siya sa Batangas kasama ang kanyang asawang si Duke Ventura. Sa isang article na nailabas ng entertainment portal, ang isa sa pinagkakaabalahan niya ay ang virtual Bible study at sinimulan na rin niya ang kanyang YouTube channel na may pangalang Finding Hope with Amy. Latest na pinag-iisipan ni Amy Austria na ayusin na ang kanyang pagbabalik artista ngayong lumuluwag na ang sitwasyon kahit nasa pandemic pa rin. Sa nasabing interview ay nilinaw niya ang bago pa man ang pandemic at lumalabas siya sa mga teleserye, may mga kinukonsider na siya. Kagaya ng schedule na dapat na hindi masasagasaan umano ang kanyang Bible study at iba pa niyang ginagawa. Maging sa role ay magiging maingat na rin umano siya sa pagtanggap. Sa kanyang pahayag ay sinabi, "Okay naman ako, syempre depende sa pag-uusap, pero I'm considering na. Maski noon pa, diba, hanggang maaari, hindi masasagasaan ang schedule ng Bible study ko at Sunday service na inaatendan ko. At saka syempre, kung hindi naman makakaglorify kay God yung role, huwag na lang. Patulad halimbawa yung pagmumura, yung mga role na ganun, diba, dati tinanggap ko, tapos nang mabasa ko yung script, teka, tinanggal na nga ni Lord sa akin yun. I mean, hindi na. Yung mga gawin ganun, hindi ko na kinakatuwa, hindi na. Pero depende siguro sa script. Halimbawa, it's a testimony na ito ang buhay ko dati, ganito yung mga pangyayari, why not? Tapos nagbago, tapos bandang huli nag-glorify na si Lord. Okay lang yon, pero yung nasa umpisa ganun, tapos bandang huli wala namang nangyaring ano, sayang, nag-glorify lang sana, hindi maganda." Dahil maraming nanonood sa kanyang vlog, natutuwa si Amy Austria sa vlog dahil sa mga magandang kanyang feedback na natatanggap. Sa dagdag niyang pahayag, katulad ng isang kaibigan na na-share niya at ang isang artista na nag-comment siya na "This is what I need," parang ganon, ang Holy Spirit talk to me through that vlog daw na mapapanood niya. Alam mo, maski isang tao na lang sana mabless, diba malaking bagay yon para sa kanya. Kaya ako hinayaan ni Lord na gawin yon, mensahe yon para sa kanya para umayo siya o gumaling siya, ay may masayang masaya na ako. Pero aside from him, ang dami ko ng mga messages, mga naitetext sa akin, meron din sa comment sa mga vlogs mismo. Ano ang masasabi mo kaugnay dito? Shoutout tayo kina BadGoals TV, kay Ronel Bolfanco at kay Chris Cruda. I-comment mo lang ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like, i-follow, i-subscribe ang BCgram.net para sa mga latest happenings.